is Jesus, my Redeemer. There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. Oh, how strange and divine, I can sing all is mine, yet not I, but through Christ in me. The night is dark, but I am not forsaken. For by my side, the Savior, He will stay. I labor on in weakness and rejoicing, for in my need His power is displayed. To this I hold, my shepherd will defend me. Through the deepest valley He will lead. Oh, the night has been won, and I shall overcome, yet not I, but through Christ in me. No fate I dread, I know I am forgiven. The future sure, the price it has been paid. For Jesus bled and suffered for my pardon, and He was raised to overthrow the grave. To this I hold, my sin has been defeated. Jesus now and ever is my plea. Oh, the chains are released, I can sing, I am free, and not I, but through Christ in me. With every breath, I long to follow Jesus, for He has said that He will bring me home. And day by day, I know He will renew me, until I stand with joy before the throne. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my
Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa ating ika-11 araw ng ating 52 Days Rise and Rebuild campaign ng Zion, Philippines. Mahalaga po ang kampanyang ito upang makalikha ng focus sa bawat mananampalataya, mapalakas ang ating mga karakter, mapabilis ang ating paglago at maisagawa ang mga proyektong kasing laki o di kaya'y nakakalugod sa Diyos mismo. Kung meron po kayong mga Biblia ay nanyayahan ko po kayong buksan sa mga awit 46 mga talatang 1 hanggang 11. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea, though its waters roar and foam and the mountains quake with their surging. There is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. God is within her, she will not fall. God will help her at the break of day. Nations are in an uproar, kingdoms fall. He lifts his voice, the earth melts. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Come and see what the Lord has done, the desolations he has brought on the earth. He makes wars cease to the ends of the earth. He breaks the bow and shatters the spear. He burns the shields with fire. He says, "Be still and know that I am God, and I will be exalted among all the nations. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress." Pinagpala ng Panginoon ang pagkabasa ng kanyang salita. Lumabas po noong January 2017 ang kwento patungkol sa isang lalaki sa Florida na sunod-sunod na kumain ng chicken nuggets sa loob lamang ng isang araw. Ayon po sa article, siya na ang may world record dahil sa kanyang pagkain ng 413 chicken nuggets sa loob lamang ng ilang oras sa isang araw. Ngunit dahil hindi siya makahinto sa pagkain ng nuggets na iyon ay siya ay na-paralyze. May mga nag-comment sa article na ito na medyo pabiro. Upang hindi ka pala ma-paralyze ay ang limit na maaari mong kainin ng chicken nuggets sa loob ng isang araw ay 412 lang. Di ko po alam kung mahaliw ako sa talino ng taong ito o kaya malungkot sa kalagayan ng marami sa mundong ito na hindi makahinto, lalo na sa gitna ng patong-patong na mga pangyayari sa kanilang mga buhay, lalo't higit sa mga pagsubok natin sa buhay. Kaya nga, ang tanong sa umagang ito ay, sino ang Panginoon sa panahon na tayo po ay may mga problema sa buhay at ano ang kanyang pinapagawa sa atin? Number 1, God is our stronghold and we must run to the Father, verse 1 to 3. Ang pahayag ng tekstong ito sa umagang ito ay ang Diyos ang ating kanlungan or refuge at ang ating kalakasan, strength. Siya ay laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Pansinin niyo itong salita na huli, na word na trouble. Ang lumang tipan ay naglalaman ng 21 na magkakaibang salitang Hebreo patungkol sa salitang trouble o kaya problema. Dito, ang salitang problema ay nangangahulugang sa isang masikip na lugar. Kung ikaw ay nasa isang masikip na lugar, hayaan mo akong magmungkahi, tumakbo ka sa pananampalataya kay Jesus. Ang sabi ng teksto natin, to be in a tight place. Pamilyar po ba? Taas ng mga kamay ang mga narito na nakaranas ng mga lockdown, quarantine, isolation nitong nakalipas na halos 3 taon na. Kahit yung ating mga hininga ay parang nakaipit din dahil sa mga face masks natin. Lahat tayo ay nakaranas ng masikip na kalagayan. Ang turo po sa atin sa tekstong ito, siya ay laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Ang salitang Hebreo para sa kanlungan ay literal na isinalin isang lugar na kung saan tayo'y tumatakas. Ang diin po dito ay ang salitang pagtakas. Huwag maglakad lamang, tumakbo, kumilos agad. Tumakbo ka kaagad para makahanap ng saklolo, kapangyarihan, pag-ibig at biyaya sa iyong Ama. Humanap at magtiwala sa lakas na kanyang inaalok. Tama po ang payo sa atin na Santiago, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong makasalanan. 20 seconds sa paghuhugas na may sabon at hindi lang po hand sanitizer. Linisin ninyo ang inyong mga puso, kayong pabago-bago ang isip. Mga kapatid, kilalanin natin kung sino ang Panginoon sa panahon ng mga problema sa buhay. At ano kanyang pinapagawa sa atin? Una, God is our stronghold. We must run to the Father. Pangalawa, we refuse to faint. Huwag tayong manlupaypay. To be fair,
Napaka-realistic po ang Biblia sa mga maari nating maging dahilan sa ating pinagkakatakutan, verses 2 and 3. Kaya huwag tayong matatakot kahit lumindol man, gumuho ang mga bundok at bumagsak ang karagatan. Humampas man at umugong ang mga alon na naglalakihan at mayanig ang kabundukan, ngunit pansinin niyo po ang kasunod na verse. Pansinin na mula sa lindol, pagyanig at mga bundok na nahuhulog sa dagat at magulong dagat sa talatang 2 tungo sa isang tahimik na ilog sa talatang 4. May ilog na nagbibigay ng kagalakan sa bayan ng Diyos, sa banal na tahanan sa kataas-taasang Diyos. Ang Diyos ay nakatira sa lungsod na ito, kaya hindi ito magigiba. Mga kapatid, pakinggan niyo po ako. Ito po ang sikreto ng mga Kristiyano, na kahit sa kalagitnaan ng mga lindol at unos sa buhay, ay may pinaghuhugutan tayong kalakasan na hindi nakikita ng mundo. Tanungin niyo po ako, ano po ang sekreto? Ang sekreto natin ay nasa ating Panginoon, ang nasa sentro ng ating buhay. Alam niyo po, ang Jerusalem ay hindi naman naitatag sa tabi ng isang ilog, kaya hirap sila sa tubig. Upang masolusyonan ito ay nagtayo si Hezekias ng isang sistema ng patubig sa ilalim ng lupa na nagdadala ng tubig sa lungsod. Ito ay ginawa upang kahit na ang lungsod ay napapaligiran ng mga kaaway o kaya kinubkob, ay mayroon pa rin silang supply ng tubig na nagbibigay ng buhay. Alam niyo po ba na isa ito sa pinakahuling natuklasan ng mga archaeology sa nagpapatunay na totoo ang Biblia? Sa kaparehong kaparaanan, dapat din tayo'y mabuhay sa mga nakatagong pinagkukunan ng lakas at buhay. Naalala niyo po ang ating Panginoong Hesus. Inihantulad niya ang kanyang sarili sa tubig na nagbibigay buhay. Ang sabi po ng verse, ang bawat umiinom ng tubig na ito'y muling mauuhaw, ngunit ang sino mang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bumubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay nakikipag-usap sa babae sa may balon at binanggit ang tungkol sa pangangailangan ng tunay na tubig. Dapat tayo'y mabuhay sa mga nakatagong pinagkukunan. Hindi tayo maaring umasa sa mundo o kaya sa paligid natin o kaya sa ibang mga tao. Kapag nagtiwala ka kay Jesus bilang iyong tagapagligtas, inilalagay ng Diyos ang isang balon ng buhay sa iyong puso. Habang ang mundo ay may mga sirang imbakan ng tubig lamang, ang bukal ng buhay ng tubig ay nagiging isang ilog. Mula kay Jesus ay nakukuha natin ang spiritual na mapagkukunan ng buhay at kalakasan natin. Dito po nabubuo ang awit na ito. Ang Diyos ang ating kanlungan, tinatago niya tayo. Ang Diyos ang ating kalakasan, tinutulungan niya tayo. Magkasama ang dalawang ito. Minsan po sa ating buhay, kailangan natin magtago o kaya refuge. Ang bagyo ay humihip at ang labanan ay nagaganap at kailangan nating tumakbo sa isang lugar upang magtago, upang magpalakas. Hindi po kasalanan, kapatid, ang magtago, ngunit kasalanan ang manatiling nakatago. Itinago tayo ng Diyos para matulungan niya tayo at pagkatapos ay maari tayong bumalik sa labanan at harapin ang bagyo. Ito ay hindi pagtakas sa mga problema, kundi pagpapalakas upang maging handa muli sa mga labanan. Kilalanin natin kung sino ang Panginoon sa panahon ng mga problema sa buhay at ano ang kanyang pinapagawa sa atin. Una, God is our stronghold. We must run to the Father. Pangalawa, we must refuse to faint. At ang pangatlo at panghuli, ang Diyos ang ating tagapagtaguyod, manangan tayo sa Kanya sa pananampalataya. Sabi po ng Psalm 46 verse 10, He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Yung salitang be still means to take your hand off and let God be God. This is a call for those involved in the war to stop fighting, to be still. The word still is a translation of the Hebrew word rapa, which means to slacken, to let down, or to cease. In some instances, the word carries the idea of to drop, be weak, or to faint. It connotes two people fighting until someone separates them and makes them drop their weapons. It is only after the fighting has stopped that the warriors can acknowledge their trust in the Lord. Christians often interpret the command to be still as to be in the quiet of God's presence. Know that I am God.
no means to properly check by seeing and acknowledge, be aware. Acknowledging God implies that we can trust Him and surrender to His plan because we understand who He is. Ang larawan na ito ay ang Boy Scout Circle sa QC. Walang kinalaman sa kwento na aking ikikwento sa inyo sa katapusan ng mensaheng ito. May mga isang pulutong na mga Boy Scouts na pumunta sa isang camping. Nagutom sila habang sila ay nasa gitna ng gubat at ang sabi ng kanilang Scout Master, maghanap kayo ng makakain dyan sa gubat. So sila po ay naghanap ng kanilang pagkain at wala silang mahanap maliban sa isang native chicken. So itong manok na ito ay napakailap, hinabol nila ng hinabol kaya lang hindi nila kayang hulihin. Napakailap po. Ngunit bilang mga Boy Scouts ay magaling po sila sa strategy. Ang ginawa ng mga Boy Scouts na ito ay pinalibutan po nila ang manok. Kaya yung manok, takbo dito, takbo doon, kahit saan siya tumingin. Dito sa kanyang harapan ay may Boy Scout. Sa kanyang likuran ay may Boy Scout. Sa kanyang tagiliran ay may Boy Scout din. Kaya paikot-ikot itong manok na ito. Ngunit pagtingin niya sa taas, walang Boy Scout. Siya ay manok, kaya siya po ay lumipad. Mga kapatid, palibutan man tayo ng mga problema, kahit saan man tayo tumingin ay may sakuna, huwag nating kalimutang tumingin sa itaas. Be still and know that I am God, sabi ni Lord. Let go and let God do His work in your life. Maraming salamat po sa pakikinig sa salita ng Diyos sa umagang ito. Nawa ito ay magsilbing pagkain ng inyong kaluluwa, kalakasan sa ating pag-asa kay Kristo. Patuloy tayong tumutok sa ating Panginoong Jesus. Sa Kanya ay may kapanatagan. Sa Kanya ay may kapahingahan. Kay Jesus ay may kaligtasan. Manampalataya ka, magpalakas ka sa Kanya. Dumako na po tayo sa ating panalangin. Muli po ay tunghayan natin ang salita ng Panginoon. Psalm 46:10. He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Let's all pray, mga kapatid. Panginoon, this morning and in the coming days, we just pray that may you help us to rest in you and to be still in your presence. May we not forget, O Lord, that it is you who sits on the throne of heaven and is in control of everything. Panginoon, salamat po sa katotohanan na anumang aming pinagdadaanan sa mga panahon na ito, nananatili kang Diyos. Ikaw ang Diyos na tapat, ikaw ang Diyos na mabuti. Kayo po ang Diyos na punong-puno ng biyaya at habag. Kayo ang Diyos na kumikilos ng higit sa aming mga inaasahan. Sa kalagitnaan ng anumang aming pinagdadaanan, ito man po ay para sa personal struggles namin, struggles ng aming pamilya, struggles maging sa ministries, O Lord, struggles ng aming trabaho, Panginoon. We offer this all up to you, Father, and we would just want your hand to touch yung bawat bahagi na ito ng aming buhay, Panginoon. Tulungan niyo po kami na sa kalagitnaan ng lahat ng ito, matuto kaming magtiwala, matuto kaming tumawag sa inyo bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Sabi nga po sa awitin, Panginoon, even when I don't see it, we know that you are working. Even when we don't feel it, we know that you are working. At salamat po sa katotohanan na ito. May it encourage our heart, O Lord, to be steadfast and to remain faithful in calling to you. To remain faithful, Panginoon, sa pagsunod sa inyo bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Pagpalain niyo pong muli ang aming mga tahanan. Pagpalain niyo po ang mga trabaho na kung saan niyo kami tinawag upang maglingkod. Pagpalain niyo po ang aming mga pastors at ang kanilang mga pamilya. Pagpalain niyo po ang aming bansa. Higit lalo sa nalalapit na eleksyon, Panginoon. Kikilalanin namin na kayo ang Panginoon na nag-a-appoint ng aming mga leaders, and bilang Christians, narito kami upang suportahan ng panalangin ang sino mang inyong pipiliin para pong manguna sa aming bansa. Muli, Lord, pinabalik po namin sa inyo ang papuri at pasasalamat. Help us, O Lord, to enjoy your presence today. This we pray in Jesus' name. Amen. Holy God,
Son of God, you stand among us now. Come like a fire, Spirit burn in us. Oh precious Jesus, you'll always be my love. We will rise up, we lift our hands up, we're singing